Mainit. Meron na soup. Yan, marinina niya mama. Na. Uy, narana na iti tamulmul. Huwag kang ano dyan. Pengalo ng una. Diyan naman. Paano palubat na?
Tulong-tulungan nito. May galit si Lolo. Bakit na? Tulong. Ano ba po nga siya? Pag naroon siya ng electric pan yan, kang iroon ng ganaan. Pag naroon, wala pa naman. Ikaw kumatulog. Tulog. Katulog. Ikaw kumatulog. Ikaw kumatulog. Ikaw kumatulog. Kumakitot sama. May kamas na nakigibo. Katulog. Ikaw kumatulog. Ikaw makatulog na. Hindi ako makatulog. Ano yun? May pamakot. Ikaw. Iyong. Katulog ka. Katulog. Ikaw ang gibo. Talaga ng loob dyan. Ikaw mo kumatulog. Katurugi dyan. Pero katurugi dyan. Ikaw. Ano? Kumakaray ka mo kung ilan nila. Kumakaray ka mo. Alam ka mo ng ulo nila. Kumakaray ka mo kung ilan nila. Ikaw kumakaray. Ikaw mo kumakaray kung ilan nila. Ikaw kumakaray kung ilan nila. Ikaw lang nila. Ikaw kumakaray.
Ay, ipagnirit ko ka mo. Ken. Pagnirit ko ka mo, dahil ko kung pagnirit. Pinatanyin na ka. Change Oil, mega love shout out sa iyo kapatid na Change Oil. Maray na hapon man tabi sa imo manay, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Baka hindi mo pa kadikitan, ayan na nakapin sa taas, Melvin Vlog na ang aking member. Pwede mo pong bisitahin. At lagyan mo lang po ng baka sa dulo, lagyan mo pangalan ko po para alam niya pong galing ka sa akin dito. Huwag ka mag-alala, legit yan. Kaibigan ko yan, yan ang nagpapa-super chat at nagpapa-super sticker sa akin. Salamat, tabi manay, Change Oil, salamat. Salamat sa pagtambay. Kumusta ka na, tabi manay? Mega love shout out sa iyo, Melvin Vlog. Mega love shout out sa iyo, bossing. Kumusta? Nakaping ka na po sa taas, bossing. Oo, nag-live ako ngayon. Salamat sa pag-tamsak. Kasi simula ko lang. Abo mo talaga nindo. Kasi simula ko lang. Uy, tamsakan mo ako, bossing. Huwag kang ano dyan, magtamsak ka. Pumasok ka, hindi ka nagtamsak. Ay, arabo talaga na magdarabo. Magkakalugod ko, hindi ko dapat magkalugod. Ano yan, magkakalugod pa kamo. Makaray ka mo ng higaan daw. Makaray ka mo. Kumusta manay, Change Oil? Baka ng bahay mo manay para mabisita ka ni Melvin Vlog. Baka gusto mong bisitahin niya na nakapin si Melvin Vlog. Bigay love shout out sa iyo, Chin Masayista. Ang Chin na may ningning. May moderator ka na, Chin Masayista. Chin Masayista Vlog, mega love shout out sa iyo. Kapatid na Change Oil, manay, baka gusto mong bisitahin niya si Melvin Vlog na nakapin sa taas. Pwede kang bigyan niyan din ni Chin Masayista na ni Melvin Vlog ng 3 alagad. Pati ang kanyang main channel. Maliit pa rin ang bahay niya ni Melvin Vlog.
Mega love shout out sa 1 million in the house, si Bossing. Mega love shout out sa iyo. Kumusta, Bossing? Hindi ka naman kasi naka-live kaya ako ang nag-live. Kung naka-live ka, hindi ako magla-live. Ay, hindi ka naka-live kaya nag-live ako. Katatapos ko lang mag-edit ng video ko, hindi ko pa nga lang ina-upload. Baba mo. Baba mo ang bagong video mo. At dalawin ko. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinaman? Ano ba talaga ang dapat na ilagay mo na thumbnail mo? Melvin Vlog o Chin Masahista? Pabago-bago ka na linalagay na thumbnail mo. Ang ilagay mo ang main channel mo, wag yung Chin Masahista mo. Ilagay mo yung main channel mo na Melvin Vlog kasi doon ka makikilala eh. Wala pa yan. Ayan o. Ayan o. Ano ka ba? Ah, okay. Oo nga pala, di ko napansin. Anong kailangan Dapat in-upload mo to doon sa main mo. upang malaman mo Nagdadalawa ka ng main ng channel mo, hindi ka pa nga nakaka 1K sa main mo. Gawin mo magdalawang channel ka pag once na malaki na yung isang channel mo. Nagbaba ng bahay si Change Oil. Baka di mo pa kaibigan Melvin, pwede mong bisitahin. Naka-silent lang po ako, nasa work pa. Okay po, Manay. Hindi ko ka mapiparibok ka. Yan, ganito. Tama tong ginawa mo na video mo na to. Pwede to. Sa paano video. Ayan. Panglima akong nagdot-dot sa'yo. Panlima akong subscriber. Yung Ricky Oragon TV ko. Okay. Pang-anim. Tapusin ko lang panoorin bago ko idikit kalimbang sa'yo. Ito nga, pang-kuwan ako. Pang-anim na. Pag may video na at may bilang na, hindi na ninja ang tawag diyan. Kasi pag lumaki ito ng lumaki, hindi na ninja ang tawag diyan. Ano ka ba? Pang-anim. Tama, pati itong title mo, tama ito pakagawa mo.
Salamat, bossing. Salamat, bossing. Nasa work ka ba, bossing? Nasa work ka ba? Bossing? Mega love shout out sa 1 million in the house kay Melvin Vlog. Mega love shout out sa iyo. Mega love shout out sa nag-iisa kong bossing si Melvin Vlog. Change oil niya dan tamsak dikit na daw po sa iyo si Melvin Vlog. Salamat Melvin sa iyong patambay. Sana makarami ka ng client ngayon. Ingat ka lagi dyan sa work. Ching na may ching-ching. Mega love shout out sa 1 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patambay, sa inyong pabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat. Salamat, bossing. Matulog ka mo. Sama-sama tayo sa lakas. Sama-sama.
Talaga ako makatulog. Talagang matagaso ng kayo ng luwa.
Salamat, bossing, sa yung pabidyo-bidyo dyan. Share muna ako. Yung pag-agi niya, iba naman sa katin niya, maulog ng public ko. Tulad mo sa ay, sus.
Salamat, Melvin, sa iyong pabiji-biji. Salamat. Ayan, may mga mata-mata. Salamat, bossing. Bossing, salamat. Yahoo! Makakanta na nga lang. Nagkanta tayo. Yung walang CPR na kanta. Kanta tayo.
Hindi po.